Nga sasayawan ni Fiscal Antonio Padregue nga sasayawa ang papadisan liwat na natunusang Kapitan han Barangay Surok Honorable Luz Bimenda Labicani. A menudo number ma'am para iyo. Arong adot nga yalis ta ka. Sang sarayaw ayun halitik yung sa marno magakalagkasan ng patanun akurat sa nanay hakudayon labi na ang mga bisita nagaandam manira ikagala may dabukos ng may sinsilyo may pinutong kay ng damabulsa hala na sige kita kay nasayaw dahil Fiscal maubay ang pagustura kay damuha iya ang nagana hala na sige kita kay nasayaw dahil Fiscal maubay ang pagustura kay damuha iya ang nagana. Sikat labi kun may patron hamatarinaw kadamuhan susong ang kadamang nga tuha plasa nag-aari pagkuran sa sikat kun irigas sarayawon halabi nga mga okasyon makakalagasan upatan kurap sa gudla at iraayon hala sige kita kay nasayaw dahil Fiscal maupay ang pagustura kay damuha iya ang nagana hala na sige kita kay nasayaw dahil Fiscal maupay ang pagustura kay nagkakaluban ang kwarta. Sa Marliti may nasayaw nga gisisikati at nagsasayaw inhilan na permi labi na kung nakisi-kisi at irmana at naguguna indadarabot ka ni Kapitana naghipausan mga bisita ang kadaduhang iragana at tuna haladaw kita napurok na marok ang padiska pusanang at kwitis pabutha ang ganap tiruka may upayan pamustura at tuna haladaw kita napurok na marok ang padiska pusanang at kwitis pabutha